Sa meta kung saan nangingibabaw ang mga bruskong high damage junglers or mga matilok at nakakairitang core, akala mo nakita mo na lahat. Pero yung Fanny game ng OMG ay isa na namang masterpiece na kailangang bantayan, especially sa meta ngayon na akala mo hindi na pwede yung mga ganitong junglers. Kaya panoorin mo ito hanggang sa huli para may pakita ko sa iyo yung tatlong strategy na ginawa ng Omega Esports para makuha yung panalo laban sa Aurora Gaming Philippines. Number 1, understanding the art of trading. Kung merong isang concept sa MLBB na ginagamit ng pro na medyo underappreciated is yung trading. At yung kadalasan, equal trading yung nakikita or minsan ginagawa natin. But at the highest level, it's all about weighing saang trade yung mga kalamangka in the long run. And dito, pinakita ng OMG paano makipag-trade na pabor sa draft nila. For example dito, tamang check bush lang si Perxivia tapos konting pakita and papoke ng konti para kunyari sasama si Ryzen sa objectives. So, ano yung trade? Maximizing mobility para makakuha ng mga tingi-tingi na jungle creeps. Mukha siyang walang kwenta pero sa first 5 minutes na hindi nakakuha yung jungler ng gold and EXP sa minions, every jungle creep counts and gets ng OMG na in the long run, kahit sa RORA yung turtle, hindi mahuhuli si Ryzen sa gold. Especially in this example, makikita mo na dahil may Fanny, the goal sa pro sim is wag pakuhanin ng purple buff. So expect mo, laging may contest sa purple, especially sa mga junglers na purple buff dependent. But instead makipagsabayan ang OMG sa gustong gawin ng RORA, they switch gears and instead kumuha siya ng purple buff on the opposite side. Equal trading siya kasi buff for the buff. Pero knowing walang mga big ultimate sa side ng Aurora Gaming, especially yung Leomord and Sora ultimate, go signal yun para makapitas ng hero si Ryzen, diba? Yung mga trading helps not only para ma-equalize mo yung laban against sa lineup na technically lugi ka talaga, but it brings opportunity para makakuha ng kalamangan sa isang laro na akala mo lugi pero kayang gawan ng paraan. And makikita mo yan all throughout this game na kada may objective na ginagawa yung Aurora Gaming, nasa opposite side si Ryzen para at least hindi magkalayo sa gold lead against the opposition. However, bakit siya gumagana? Papasok syempre yung number 2, understanding matchups. All it takes is one good matchup to turn a seemingly bad draft into a good one. Kung i-check mo yung draft, actually, egos talaga yung Fanny dyan kasi lahat ng heroes ng Aurora kaya i-crowd control yung Fanny. Pero, ngunit, subalit, at apwat, kagana lang yun kung may kipag-teamfight ang Fanny. I repeat, by paper, yung draft ng RORA, 9 out of 10 times lamang against sa Fanny lineup ng OMG. Kung may kipagsagupan ang barangay sa teamfight. At dahil gets yun ng OMG, in the first place, yung winning condition talaga ng draft nila is to buy time para maging potent yung damage ng Claude and Fanny para pagdating na late game, di na magmamatter yung advantage na hawak ng Aurora sa kanila. Kaya built ang draft ng Omega Esports na kahit wala yung Fanny sa teamfight, kaya ng OMG pang buy time para at least makuha ni Ryzen yung mga objectives na kailangan. So gets ng OMG yung trading and matchup para maisahan yung mga Northern Lights. Pero what sealed the deal, and I believe ito yung nag-make or break ng laro nila, is number 3, understanding the best time to fight. Kung mapapansin mo yung bawat teamfight kung saan panalo ang OMG, ito yung mga moments kung saan alam nilang lamang sila. Remember, built yung draft ng Aurora Gaming para di makalaro ng tama yung Fanny. Kung di nagti-teamfight, tapos pinipili lang ng OMG kailan sila lalaban, that's the next level play. Makita mo rito, nakita ni Ryzen na nasa top lane yung Moskov and majority ng heroes ng Aurora as a turtle. So, magkakaroon ng 4v4 teamfight, which by paper, lamang talaga Aurora. But this is the moment na hinihintay ng Fanny kasi kailangan meron mag-def ng top lane. Easy rest po siya sa mga kasama niya to deal the damage na kailangan. So, not only may kill, may kasama pang Lord. Isa pa, may kita sa mapa na asa pa ba yung Moskov mang-def yung Leomord sa top and yung Valentina asa mid. Then, makakasulubong ng Guinevere yung Grok. Though di makita asan yung Sora sa perspective ng OMG, that's enough information para sa hari ng trade to know na ito ulit yung best time para lumaban. So nung nagkasama-sama na ang Aurora malapit sa Lord, it was the moment para sumingit yung Fanny at sa isang igilap. Ayun, naglaho yung Valentina. And ito, yung moment na sinabi ko ng built yung draft ng OMG na kahit wala yung Fanny, kaya ng 4 na heroes ng Omega yung sarili nila. And may kita mo na yung 4v5 na clash kung saan Omega Esports is holding their ground. Tapos singit na lang ni Ryzen for the KS. Yan yung literal na kill secure na hindi mo bad trip mga kampi mo pag ginawa mo. And of course,
the crowning moment. Sometimes, the best time to fight is to not fight at all. And makita mo yung direksyon ng kable ni Ryzen nung nakita niyang malalim yung minions nila malapit sa base ng kalaban. And the rest was history. Shock analysis. It was a game na never talagang mananalo ang OMG if they do it the normal way, especially with a Fanny. But by understanding some concepts sa MLBB and redefining their identity, pinakita uli ng barangay yung isang kamandag na dyan mo lang nakita at ang unang biktima, Aurora Gaming Philippines. Check mo tong video na ito kung saan nabigay ako ng simple breakdown paano tinapos ng Omega Esports yung win streak ng OMG Philippines plus MPL PH S14. Check mo pagka di ko pa nakita. Comment your thoughts below. Pakinggan natin yung mga yan. Thank you. Our place. Let's go.